Suap. Halo. Nung atong moja umatiuri puluhan diubah, bulung-bulung na di harangan nung nahubuhan. Di manipulosi di labu gabi uban, ang giat mo'y manapali sa hito. Unti panggil sa pituluan nung alupari, napura siya pitu kapona nung aribursiko. Hamid siya pakan doon ditutuhin, tulungan di sa luhut na ditabasi. Sa kababaran at kusalan, di madalammu maginosiran, mga kusalan niyo Tuhan, magtulomo doon ang cintai. Balik ng di Elizabeth, Dr. Benang Pemadok, suara sa itu. Kung maribu si Moruna uli, lau banggatin dahasian, moloso marisuang dori sude. Olak kono Asia, sasala hono haulongan, hono ubaki, olak kono